before may mo pasiaw, magpailan mi siguling kami ang dos kompanyeros. Ako si Franklin Gokong Padayogdog. O, tinuhod ka na. Ikaw, gisingan mo. May nga, just call me Bobby. Apelyido? Bibubo. Ano mo? Bobby lagi. Apelyido? Ingat Bibubo. Ano sa kumpleto ha? Ang kumplitohon. Oo. Bobby Bibubo. Kumpleto ha? Oh, niham. Oh, niham dong. Oh. Kuha lang ham dong. Ilisig kon, biflo. Kaya na nga, kaya ito na siya nagugma. Okay, Bob. Before tayo muli-ulingaw, atong pasalamatan ang tanang nagbugla ng atong kalihawan kay di pa tungod nila, Bob, di tayo po dire. Tunood na. Pero di man na ito ma-memorize, kaya naman to sa screen ganina, ang mga major, minor sponsors o mga major sponsors. Okay. Pero sa nabasa naman na ganina, niya gibasa sa atong promoter, director nga si Junior Kilat, no? Okay. O niya, ato lang i-acknowledge sa atong nailan lang, no? Nakailan ko sa nagkuha na ito dito sa airport. Airport, Oh. isa man. Si Kagawad Lito Aeroplano. Ang aeroplano man. O kinsa na apelido niya? Abiyon, abayon. Oh, mahal na. Ano yung apelido mo na? Abayon. Ay, mga organizer sa event karon. Pero una ko pa palamatan, Bob. Siyempre, ang ilang may mo abi-abi ng kapitan. Utang ng kapitan, no? Active kay ang kapitan, walain, kundi si kapitan. Kababayan ni nato, Bob. Kababayan ni nato, kuno. Kababayan? Oo. Si Kapitan Rocky Adarna. Okay, mas yung pakpag may gala. Uban sa mga barangay. Kaya kung ginaganan, Vice Kapitan. May vice kapitan mo na. Dili, kami na sa akin. Abi na kung kay Vice Kapitan. Oo ba? Kaya ka nang amuha, di ana nas tao. Oo. Kaya ka na, buhapit ka na ano, mangutanon, bay, asap tong Vice Kapitan. Balay sa kapitan. Kabalay, dahil. Balay sa kapitan. Abi na kung kay Vice Kapitan. Si Buwan mo gan, kapulan mo gan si Buwan no. Ang balay bay, no. Pero kung kinis Kapitan na active din ay mga pista-pista din, labi na kanang anniversary, magiging yun na siya. Siyempre, kaya mga bisita sa lungsod, sa laing mga barangays, mga kapitanis, di ba? Dako na makikikay, basta mag-event na siya. Abilin ko Kapitan Sumbay kay mo luto. Tinawa na. Ibu ko abi ko kanang unsa diinggi ka nga kanang mga 5-star hotels nga mga recipe. Dami Tinawa. luto abang ngutan ako si nangutan ako sa dessert. Oh. Uy, Kapitan gid mo timpla ba siya gid mo luto, Aha. no? Pero pila kay banabanan mo, pila kay gastuhon ni Kapitan kung nay mga okasyon, fiesta, anniversary unsa pila kay gastuhon. Karong gabi na. Kaya si Bobby may gana, sweeto ni hikay-hikay. Kay doon na siya negosyo, doon na siya cater. Tinood na may gala, Sa tingan si mong cater? Peter Pilar. Ikaw na yung Venezuela. Pila kay gastuhon ni Kapitan? Roque. Karong mga panahon na ang iyang gasto ron. Adlaw, 2,000. Pila kay gastuhon niya? 2,000. Sa pala 2,000, kagamay ang 2,000? Kung sa'y gamay, kanang 2,000 sa ahos lang na. Ang sibuyas, 500, ang kamatis, 400, ang bitchin, 200, ang asin. usay gatos. Grabe kaya no? Grabe kayo. Ang baboy. 1/4 sa kilo. Mahulog na ngayon. Di mahulog kayo. Ano man? Yan, bisita na mga konsyal. Bawal mag-ukay. Asan itong kuno dami puro nilapat. Grabe. Ika, ako sa balata ba? Bayad na po natin ba? Ha? First, Kagawad ba? Buwelain na kung nakita kanina si Kagawad Serna. Serna. Ilami. Okay, centralize na lang. Mas yung pakpak alang kanilang tanan, labi na gusto ng bisita ni Kapitan Roque Adarna. Ya, acknowledge na ito kung kasakay na ito ganina ba? Taga-dirim na ito. O si Mga Manang Inday. nalimot ako sa mga ngano. Mga ruliti. Oh. Ruliti pamili. Ano na kung mga insik? Ano? Saan kayo? Kama kayo. Pinagkot? Oh, ito. Pakipag kayo no? Pero babi ba? Abi na kung pati naglaw? Babi na kayo. Uwa ko ganun lang. Pagkita mo, ito may gala,
Lingaw-lingaw ni ato, ako lipipawagan nyo, kini mga kantang komedya, kini may istoryang komedya, pasayloang mo lang para sa mga salila, kay gimugna lang kini, aron mga tawag kitang kabus ng timawa. No. Diba? Di ka man naghugaw, kay kini mga komedya ko, double meaning. Pare ko na kanta, ato lang ipasabot ng baba. Okay, May pre. kalam niya kami karon dos ko. Okay, Komedya, may sakit ka sila, may kamitan, malingaw ka mo tala. Barangay, Dubasal, dili sa kay amo. Di mo kayo kumubuot, kay mo sa Kapitan Rocky, manaw na. Hindi na ko nakata, kay sa manaw na. Kay di, Abraham! Iwas sa batasan mo eh. May batasan boy. Kay bawang istorya pa ko, musapaw ka. Sino sa to? Kay mo sumubuhat. Kung saan ka diyan? Nangay ko katahuran. Sino katawran? Kumo ka mga katahuran. Very simple. Dinagong tao. Pinakong tao. Pangayo katahuran. Dinagong tao. Members of the KPP. Members of the board. Board members. All senators. Ladies and gentlemen, good night. Gabi ang gabon. Good evening, very good night. Ang in English gabi di ba night? Para oy, kapakam ng in English. Ay pag in English ka mawaw ba? Remember, you are elementary graduation. Kung mga katahuran ka ng Binisaya lang. Lagi mo siya. Di na kong tao. Hindi kong tao. Oh, Bisaya ko ba? Di na kong tao. Ay, ikaw diya. Mga mabubuot. Ano yung kining ubos niyong magbubuot? Kaya nasayod mo kami, kaya sakto ka mo kabuot. Pero dili na sila may buot. Nga ka mo si magbuot, buot! O ginabitong mo ay buot! Ano ang buot isa ba? Nag-ibot. Ano mga bata, mga buot, apil na anan, anan. Kung mga katahuran, anong binisaya lang? Ang binisaya. O sige, binisaya. Wala ka naman kami ng wala. Wala ka naman kami ng wala. Ay, sa mga kong baba. Piti kasapongan, ay mo man sila kasapaan. Kaya sa kan. Mga katahuran, kanang kalma, pag-estorya, bugnaw, paminaw, dili mo kasapaan. Bugnaw. Oh, sige, katahuran, bugnaw, paminaw. Ngayong gabi, ice water. Ngayong gabi, frigidaire. Ngayong gabi, ice candy. Ngayong gabi, ice drop. Ngayong gabi, ice cream. Mas na kasutang ice cream. Ano mga kaming bugnaw? Ay, dili na mao. Kaya ba, kanang bugnaw mo na, para min sakto, usma ko no. Saan na sa? Para min sakto, init-init ko no. Ayun nga na. Sige, init-init eh. Ngayong gabi, takuri. Ngayong gabi, termos. Ngayong gabi, kikonversyon. Ngayong gabi, hinantang. Ngayong gabi, kayo. Huwag ka kasabot-sabot o pasabot. Ang buot na kay pasabot pa, kanang para sa TV ba? Mga medyaman, mga reporter, mga disindig tao, mga komentarista, unas radio, like Junior Kilat, may nalang style ba? Ang buot mo ipasabot niya na jaman sa TV. Medyaman style. Parihan ni Kuya Kim. Kumano ni sakit. O sakit na masakitan man ho. Ito, diyan ka doon kay putol-putol man gano'n siya. Tinood. Sige. Mao ni parihan ni Kuya Kim. Mo sa mas Kuya Kim. Ngayon si Kuya Kim. Laging tatalaan. Ang buhay ay wither-wither lang. Ana? Ana? Na. Ang jamay mo. Pero nag-isgot mag wither lang. Oh. Kisay kontra ni Mayweather. Last. Oh. Si Manny Pacquiao. Oh, si Mayweather, made in America. O niya. Si Pacquiao, si Gida. Made in Jinjen. Dili. Made in the Philippines. Dili. Made in Brazil. Dili lagi. Layo naman ano eh. Kung saan nila siya? Made in Tunisia. Ano naging Indonesia muna siya? Isa yung mama. Indonesia. Siya. Ako kasi ito ba? Kaya, imo ko yung style. Oh. Ako nila ko style. Ang jamay mo. Pina Air ni Baron. Maminaw ko. Air ni Baron style. Every ba? Mga nagabi, balik pa yan. Mga nagabi, ayan. Hindi matulbag yung sa mga panahon. Ito po, ni Baron. Lingkod. Baron. Pero Ito po, Baron. ay, Air ni Baron style. anong hambong rabaga ni Kapitan nga filter as religious picture. Ngunit, why lang microphone ba? Wabay.
Meron mo pa kayo ni, putol-putol na, usara ka ni so. Online microphone, microchrome. Actos kayo ka mo. Nito ka, sipa ka. Nito ka. Okay. Masaan mong gusto? Ano ba rin mga? Oo. Uy, maminaw ko eh. Kaya ikaw rin ang ambong ang kapitan ng field reporter sa Radio Station. Uy, saksi na si Kapitan Rocky Adarna. Ha? Kauban na si Superman. Ato Adarna. Wonder Woman. Wow. Kaya di si Kapitan, habaw na ako reporter ko sa radio station. Dito sila suko. Baba? Sampulan na ko sila. Sample ni. Okay, Migala, sampulan ko sa press report. Printan ang Orman, Mingon. Okay, Migala, kita natin sa barangay, kumasa sa Glan, Sarangani Province, at ang kanabing sa Province now, manabana ba naroon kung City Atos. Karoon sa ito Italia, plus si Franklin. Ang Franklin kami. Ikaw na. So, tingko. Sige, sige. Iligsaw na ko, Maligo. Ang mayroon ko ni sa barangay, kumasa, ano na kaya passport ko sa press report. Wow. Atong bilang ng presidente, noon na kinuha ni third, ang panilang sa kagibong sa bugas, din sa gumasa. Wow. Ang sapo niya bot no, ang bugas, wapa. Sumpay. Napay, sumpay. Sumpay. Kung kinsa ka tumukuhas mo ang bugas, alakuan nyo, sa Amerika. Ano plate eh? Ngayon, sultian. Sa wakpat na mag-Paris newscaster sa ko. Yung sasya ka? Oo. Di naman. Sa pag-asa. May di kablitan mga trahedya. Sa ninyo, La Nina, landslide, tsunami, linog, hindi mo ngayon. O sultian, tingnan din kami kauban na itong Ernie Baron. Mo ba? Atos Ernie Baron, ari itong mga piyan ako. Oo. Di ba siya niya parang patay na? Andun ka ron, patay gapon. Patay na? Oo. Wala mo kupiyahan yung kamatayon. Awa pa noon. Ay ba, para buto ko ba, mga reporter ka? B, sampuli sila. Ihatag ko clean. Parihan ako ba ni sampol? Ikaw, sampol, sab? Ihatag sa lagay para ganahan ko sulti. O ihatag ka. Hatag no. Amay ka la, inyo na niyo. Ay ako ba? Ipay na, di kay hatag. Mauro na. Kaya ko. Amay ka na! Ano sa babi ay? Pero, Ang akong idol sa TV, si Mike Enriquez. Kanya, Sundan na yung style niya, ipaila ko. imagine, nga po si Mike Enriquez. Ano? Sunod na po si Mike Enriquez. Sundan ka. Masunod ako. Yes. At yung basa, maglisod ko sunod siyang ilong. Ayaw na lang, ilong ka na lang yung style. Mike Enriquez tayo. Mike Enriquez style. Okay, magkaibigan na rin po ang ating report. Excuse me po. Okay, magkaibigan, hindi kita tama. 24 oras, walang tulugan. Kaya suyog na. Ano na yung uso na lang yun? Bilisan niya po. Ano na lang ka ng ganahan ko? Lisi. Okay, magkaibigan, nandito po tayo sa barangay Kumasa. Nagtatakbo ulit maraming tao dito. Sa tanan Italy, ito po, si Bobby. Nakatuto. Ang siga naman ta. Ikaw nakatutok, di tutok ka. Sabay, malutok ay nagwapa. Ikaw, ganahan sa kamanutok o patignaw. Anong itutok ka sa duplikana ganina? Maipon ka na. Eh, karang itutok ko. Report mo lang ka. Ipusit yung lahi labi. Okay, magkaibigan na rin po ang ating reporter galing po ng Cebu. Zo. Mr. Bobby. Bobby, pasok. Magandang gabi po sa inyo lahat mga kaibigan. Narito na po ang inyong kontak sunod-sunod. Narito na po ang ating unang panahon ayon sa walang pag-asa. Isang napaglakas na bagong na natanaw na papalapit sa Pilipinas. Habang ang Pilipinas man po ay papalayo sa bagyo. Okay, Bob. Nyari na ba para manganta? Mga tatagmin. Okay, manganta ta. May gala. Salamat. Pasalamat yan na nakapalit sa mong sinitip, no? Kaya niabot na yun na Luzon, Visayas, Mindanao. Dali, mahigala. Ang amo show, i-upload nila sa YouTube. Ang tagalay na na nakakita na yun sa mo. Mahigala, makaingon mo news Franklin karong panahon na Tibuy Nasmi. Kay karong Agosto 15 mahigala, mubalik na sa mi, ato may mag-show sa Qatar. Thank you, Qatar. Asa to napit sa Qatar? Qatar man Samar. Ay, katuol na yung litim na part. Ikaw man mo sa Qatar mahigala, mudik sa Mig Dubai. Kana, Dubai. Tinood na, Asa sa Dubai? Dubai Bohol. Dubai man na.
Asa sa layo. Una, sa Saudi. O ka na Saudi. Nona. Asa sa Saudi? Liti. Ha? Saudi Liti. Ang tama ni ay. Ito mo kuya, baka. Ay bati dog na. Ay, bakit? Uy, bati bitaw. Bati bitaw pero kita kas lawas ay. Nga mo lawas. Bati pa siya na. Ano ba taas mo? Ano ba ako niya? Taas mo, height! Abahala ko nila, basta taas, okay o. Aking height, hindi kayo. Oo. Ay, hagin mo. Tayo din, lutay yun. Ulot buhok. Tulog. Wow, yung bulo ko. Hindi. Kini apa pinakot sa kukuyab? Ngam ng ilan? Wala. Paminawa. Ha? Jangan. Mga tatag karaan. Okay. Okay, karaan. Go! Ayaw paningin, ayaw paningin. Kaya na ay nagalilin. Ito ng pini. Kanang mahal ninyong buhi. Okay. Bob, Lin, mga tanong sa kanimo. Asay limpyo nga ihi. Ihis babae, ihis lalaki. siyempre, ang limpyong ihit ihi sa babae. Ayok ka. Ang limpyo nga ihi sa mga lalaki. Ang limpyong ihi sa mga babae. Pakpak mga babae! Ay, delay. Ay, hangay babae, pero kamay na ni Pakpak. Alright? Klaro kayo, ang upang babae, guilty. Gusto niya ni ano, ang limpyo nga ihi sa mga lalaki. Pakpak mga lalaki! Limpyo lang din sa babae, Lin. Limpyo sa lalaki. Limpyo ang ihi sa babae. Ano kayong kalimpyo sa mga babae? Sultihan na kakanang mga babae, limpyada kay na. Mo ba? Kung mangihi na sila, kung may tubig, manghugas. Kung may trapo, mangrapo. Yeah. Kaya kitang malaki, kung mangihi ta, Ang saman? iti-ti, mangihi. Mga babae, ano katawa? So diyan tapos sinuno, limpyo yun ang sa mga lalaki. Nga naman yun. Uy, tinaw kayong ihis mga lalaki. Mura ka tinaw mineral water. Esto lahi. Tungod mo na ihis lalaki nga limpyo. Kay paghimo, pag-umo na sa kitasan, supay kus prosiso. Kung saan may proseso sa ihi sa lalaki, nga nung limpyo mo na. Ang limpyo. Oo. Kay ihis lalaki, muagi sa tubo, muaga sa gripo. Kung yan sa babae, Ang sa babae, ariagi sa kanal. Sa ining may spa, ariagis irrigation. ay nahin na ganiti. Itanapini. Kanang mahal ninyong buhi. Isa yung nahon mangihi. Siyempre, ladies first. Saan? Ladies first. Kay gusto English rin ka, wrong pronunciation. Pero pronunciation, Sa'yo na pag-pronounce mo eh. sakto na. Sa'yo mo yun? Ladies first. Dili, ang saktong pronounce sana, ladies first. Ladies first na. Ay, ladies first ka na. Ladies first, lagi na. Ang supak mo ka? Sakto mga ako. Kanang ingon mo first. Kung sa may letter, vowel gas to nga. Letter I. Letter I. Oh. Kung E, first. Ay mga I. Ay, lagi. Ay, first. First na. Ay, ang sa, tagaan tayo prima, para mahibaw kang sakto ko. Sige, ang Okay, sabi. kung sa may in English, anong suga.
Lights. May mali ka. Leeds. Uy, kaya ka yung Leeds. Sunugin yung Leeds. Uy, mali ka. O sa may, karang naisunog. Fire. Oh, may mali ka. Help me, fear! Fear! O sa may opposite sa bogo. Bright. Oh, may mali ka. Break. Ka-break ka? Biyogo kayo, biyogo. Anak kay Ayman, di na first. Ulili, ladies. Fires. Okay. Hey, Ladies first. Hey, nakakita na kong daga ng ihi. dalaga. Dalaga. Okay, bago sa mandaga mangihi. Anay. Kung ang dalaga gani Sabihin na daw ha. Siyempre, Ang taas mo na. gamay pa magbuslot. Magbigay kay mahurot. Mahadlok kung dunay muli-li. Natural. Ano kayo, linundaga nun? Kay ni humanila o pungko. Ano kung malagpong ko? Si Moton kundi babaho. Kanang mahal ninyong buhi. Ari sa kus mga ulitaw. Parehan mo. Kaya nga to. Unang ulitaw sa gani, mangi. Parehan mo kurong-kurong mo itaw. Pangi. Mukurong ka sa ulitaw. No. Ilang pislito niya, bilik-bilik. Mutago kay kuno, higahi. Kay mahadlok makitaan sa mga inday. Kano mo pakitaan sa mga inday? Basi di nga niya mamatay. Kanang mahal ninyong buhi. Isa sunod. Nakakita na sa tubayot ng hikling. Napanood ka na kanina. Ipanon din na? Oo. Nagisundan ni mo usa. Oo. Sinagong tanan. Di ba gusto mong bayot mangi? Anak, kung ang bayot na gani, mangihi. Unsa? Mag-iwang-iwang, maghiwi-hiwi. Ano man? Kay magbadbad pa man sa PC. Naghihigot sa iyang buhi. Kaya mahal niyong buhi. Oy, Bob. Eh, Dito mag-third sex. Aris ako sa Lakinon. tumboy. Tomboy. Paminaw ang tomboy. Kung mangihi na gani ang tomboy. Ano magbuhi ang tumboy? Magpangita asa ang tuboy. Pero di ka mao mangihi na magtindog. Ano man? Kay way pupog na mayog-yog. Kanang mahal niyong buhi. Isa sunod. Nakakita na sa kong tatay ng ihiklin. Tatay. Nooy man. Ayun ka sa tatay. Anay. Okay. Kung nangihi na gani si tatay. Ano sa tatay? Natinaton ko no kay Milanay. Palagumbra ba sa tapay? Murag manok nga giatay. Karang mahal niyang buhi. Uy, Bob. Tanaw na ko. Oh. Nangatawa pa mga nanay. Nanay ni nanay. Inyo ni nay. Kung mangehe na gani si nanay. Magpataka na nagpabuhagay.
Init mo magpangihit ni nanay. Ano ba? Ang yang saya, ipamaipait. Kanang mahal ninyong buhi. Isa sunod. Napaitiguang ni Tatay Gli. Apa? Oh, kinsa? Si Lolo di ay. Lulu? Ibu ko sa lolo. Kung mangihi na gani. Lolo. Mapingot magod ang ulo. Ano man? Kung inyong tanawon mo nagpalahubog. Ang inog Peter Wine. Kay nilubog na ang buldog. Kanang mahal ninyong buhi. Oy, Pap. Rin, Sukyan di ka. Mas grabe noon si Lola. mo ba? Oo. Yung galuwi? Paminaos Lola. Pangihi ka gani. Kinori lang. Ano mag-ihis, Lola? Manigas na las arinola. Pagkakuyaw ngayon o malamba. Ano magmalamba? Makita yung balbakoa. Ganda? Ano man? Na nagsinggit-singgit daw? Ano sa? Ipampil ko ng byuda. Sabi yung byuda niya. Pinag-review na. O, di prinsa ang byuda may bana. Ano ba? Oh, Review na ko no. kung mangihi na gani ang byuda. Busda ko na na. Basta ka kag-ihi ang byuda ni. Oo ba? Kung mangihi kong byuda, Ang saman. banga kong yuta. Busda ka ihi. Kung na kag-ihi, Ini bundak sa ihi. murag buhawi, Oh, ya. Yung kumukatag. murag tsunami. Hindi balik ka na. Kung nangihi na gani ang byuda, Ako sa byuda. magpananaw taon sa ilahan. Ano man? Kay may lumbong sila usahay, Sino ko man sa hay? sa ilang manang dakog lagay. Binastos mo ka? Bastos, Uy, na yung mga bata. Uy, ay pagdito ko. Bastos to na. ay Ray, kanang lagay, di ko na. Mga kapitan sa mga barangay yun eh. Ari, mga Ray, kanang lagay, sulti ati ka, di ko na bastos. ipamatuod ko hindi bastos. Kanang lagay, sulti ati ka, tinagalog ka na. Oh, Oh, unsay tinagalog sa ibutang? ilagay. Ya, bastos na. Sabi noon, Kanang way butang, huway lagay. kanang dakog butang. Dakog lagay. Ya, bastos na. Ay di, lagi. Ang kuyawan ako balihon. Diyan man. Pare, tamingon ko. Gabitan-bitan sa butang. Ay, bitan-bitan sa lagay ako. Pare lang kay. Tanong ako ka. Murag ikapoy man ka. Oh, tanong ako murag ikapoy ka. Mayo ni ako lekan ka. Ha? Natagak imo ka suni? Ay, gastos. Ha? Miski. Unsa man? Tanong kay pakanta ni Oklin. Unsa ipakantan mo na? Paborito na kong kanta. Unsa kanta ha? Tumay lagong nga mitungtong sa ilong ni Mao Chitong. Ay, hinulong ko na si Utsog ni Congressman Manny Pacquiao. Bawa? Oh. Or tuya kanta? Oh, katong may pulis sa ilaw sa tulay, ano no? Ay, baba. No? Mo na. Lain niya ako. Unsa lay mo? May lagong nga mitungtong sa ilong ni Mao Chitong. Ito sayo na kataha. Kaso na. Ah, sina. Tapos, Sugyan di ka bisag unsa katasas kanta. Kaya na nako, may kay kong memory. basta? Okay. May lagong nga mitungtong sa ilong ni Mao Chitong. Kanta na. Province to province. From Sarangani to Jinsan. Sumpay mo na. Kuya? Kami na. Tuminaw. May lakong kami tungtong sa ilong ni Mochitong. May lakong kami tungtong sa ilong ni Mochitong. May lakong kami tungtong sa ilong ni Mochitong. Asayon. Pasyon-sayon pa. Ano sayo na eh? May manok nga nanuhat, isumpay. Ay! May manok ka nanuhan sa lakong kami tungtong sa ilong ni Mochitong. May manok ka nanuhan sa lakong kami tungtong sa ilong ni Mochitong. May manok ka nanuhan sa lakong kami tungtong sa ilong ni Mochitong. Simple. Sunsayon pa.
May iro nga nama, isumpay me. May iro nga namaan sa manong anak tuhan sa lakong mamitong sa ilong ni Mosito. May iro nga namaan sa manong anak tuhan sa ilong ni Mosito. May iro nga namaan sa manong anak tuhan sa lakong mamitong sa ilong ni Mosito. Very simple. Sumpay ba? May baboy nga mihap-hap, isumpay. Sumpay yapon? Isumpay. May baboy nga mihapap sa ilong nga namaan sa manong anak tuhan sa lakong mamitong sa ilong ni Mosito. May baboy nga mihapap sa ilong nga namaan sa may baboy nga mihapap sa ilong nga namaan sa manong anak tuhan sa lakong mamitong sa ilong ni Mosito. Sumpay ba? May baktin nga miiwik, isumpay na. Sumpay. May bakit nga miiwik sa baboy nga mihanap sa ilong nga namaan sa manong anak tuhan sa lakong mamitong sa ilong ni Mosito. May bakit nga miiwik sa baboy nga mihanap sa ilong nga namaan sa may bakit nga miiwik sa baboy nga mihapap sa ilong nga namaan sa manong anak tuhan sa lakong mamitong sa ilong ni Mosito. O pa. May kwaknit nga namahit, isumpay. Sumpay yapon? Sumpay na. May bakit nga namahit sa bakit nga miiwik sa baboy nga mihapap sa ilong nga namaan sa manong anak tuhan sa lakong mamitong sa ilong ni Mosito. May bakit nga namahit sa bakit nga miiwik sa baboy nga mihapap sa ilong nga namaan sa manong anak tuhan sa lakong mamitong sa ilong ni Mosito. May bakit nga namahit sa bakit nga miiwik sa baboy nga mihapap sa ilong nga namaan sa manong anak tuhan sa lakong mamitong sa ilong ni Mosito. Sumpay ba? Dipusil sa pulis, sumpay na. Sumpay yapon? Sumpay. Sumpay ko na. Imposible sa pulis sa kung na namahit sa bakit nga miiwik sa baboy nga mihapap sa ilong nga namaan sa manong anak tuhan sa lakong mamitong sa ilong ni Mosito. Imposible sa pulis sa bakit nga namahit sa bakit nga miiwik sa baboy nga mihapap sa ilong nga namaan sa manong anak tuhan sa lakong mamitong sa ilong ni Mosito. Imposible sa pulis sa bakit nga namahit sa bakit nga miiwik sa baboy nga mihapap sa ilong nga namaan sa manong anak tuhan sa lakong mamitong sa ilong ni Mosito. Usapa. Nasuko si Kapitan, isumpay na. Kapitan Rocky Adana? Oh, suko day. Suko ni mo ay. Ano man? Nagunaw na kagkaon kanina. Yun ang mga lipstick. Ay, katong lamit sa katong dila, ma'am. Oh, Oo niya. Suko day. Suko ni mo, eh. Kapitan na pabalik kong kagkaon. yun o. Apil ko. Oo, kaya po. Ang sumpay na. Gusto man ako. Nasuko si Kapitan. Nasuko si Kapitan mag-imposit sa pulis sa bakit na namahin sa bakit na miiwik sa baboy na minapap sa ilong na namaan sa magmamang tuwag na nagumangin ang tong sa ilong na ito. Nasuko si Kapitan mag-imposit sa pulis sa bakit na namahin sa bakit na miiwik sa baboy na minapap sa ilong na namaan sa magmamang tuwag na nagumangin ang tong sa ilong na ito. Nasuko si Kapitan mag-imposit sa pulis sa bakit na namahin sa bakit na miiwik sa baboy na minapap sa ilong na namaan sa magmamang tuwag sa ilong na ito. Unsa pa? Ay, di na ko kapoy. Unsa? Di na ko kapoy. Hindi na po kapoy na sa mas kapitan ng Ikay gamandar? Ikaw nang nagkapuyan? Kaya murang kang prob. Kanay. Kanay, kay kapoy man ka. May paano yung palahi ka ka? Saan? May gara, sutihan ito mo sinod, no? Kinidaghat ako katahon. Pag nyara mo kayo ng parihan na itong mga batos, ni apilok ka ng mga kontes-kontes karon. Uya, nisikat to sila. Yan nasa tiging itudluan sa una, nisikat to saan. Yan, inikasikat na nila, di na makaibaw, di nila gikan ang komedya. Diba ba? Kahit inikataha, itungog din nila, wag ka lang may. Unsa? What's up? Watch up! Tama to iti ako, ama to what's up? 12 years, tol makaulsir, kung makaubang makakansir, kamo mag-consummation. I realize quickly na taot kini Oh, sample na, ano?
Yan nanay nangang ko na original sila. Pero sabi lang, ang tao magpasikat, tungod lang nga sila para lang sila masikat. No? Pero sabi lang, kay kining mga kantaha, pagbuwa kita ng kantaha, nagbuhat ay kuha na. Kay kini. Ako'y usa ka model. Model ay predlongon. Di ba? Kung ako'y magpilion, lawaan pamakong. Ano man? Paong kuskuro sa natin. Ano man? Ang inat ito. Hindi ako maluyag kayo. Mau lagi. Ya, ilan na lang di kanta niya. Kung sila nadunggan, sila na original. O niya, pauton pa jud ka. Ano? Hindi nun sila magpasalamat nga nisikat sila tungod nato. Di ba, Bob? Sige lang. Okay. Kay ang atong promoter, muas mangyod nga no. Di ba? Okay lang ka, Bob. Napoy na yung kanta, Bob. Nilog ganing kanta, ha? Oh. Mga rock, ka-unfair kayo sa mga kaedad na to. Hindi kayo mas slow rock. Naaday kayo mga rock. Oo, nakay ko'y heavy rock. Wow. Sa ko'y kanang heavy rock, kanang slow rock, ay hard rock. Nao sa kayo rock. Kung sa may mo rock. Katarak. Sa basta? Okay na lang. Style ako, rock slow rock. Scorpion! Sa'yo mo, Scorpion! ako lain. Kung sa'yo mo? Uhipan. Yeah, slow rock. Hoy. Ano mag-huy ang mga diha? Mga anak ka. Kaya magduka ko yung kanta yung lingaw kayo. Ay, mingaw ginang always somewhere. Mingaw gina, Scorpion. Naroy kanta sa Scorpion Alegre. Aligre. Oh, Si title. when the smoke is going down. Supply mingaw mo na. Alegre na ako. O sige ko no. Sa pasahe ng daan, mingaw. Ano o? When the smoke is going down. Klaro ng mingaw. Mingaw ay. When the smoke is going down, going down, going down. When the smoke is going down. Taong ganda na ka. Pero, Okay. Ilan na Scorpion, palahita. sabi mo, Ari lang ko sa lain. Ari ko sa Eagles. wow, Eagles. Ano sa Eagles mo? Eagles. Hotel California. Karaan mo, Hotel California. Oh, Hotel California, karaan. Karanay. Uy, ka na Hotel California. Bago ka na. Ano naman? Kaya hotel, gipintala na. Hotel mo, nilay. Hotel California, acoustic style. Ano yan? Babalik ka sa highway. Bakit nyo man? Ikaon ang pulitas. Sakay-sakay sa air. Ako'y makanda. Kakanda. Dugay ka sa sunay. Mamuso na ko, diso. Eagles Japon. Eagles, tequila, sunrise. It's another tequila sunrise. Minaw. Kanang tigila sa nas. Karaan niya po na. Panahon pa na ito. Uso pang tuba. Ako nakipag ko sa Eagles. Bago si Eagles? Oh. Wow. May kaya paminaw tayong butbut. Napuli batong Eagles. Alam mo, wala nagtimpo. Okay, Eagles. Inanig din po? Oh. Okay, go. Ladies and gentlemen, Eagles! Eagles na day, Eagles na day. Pasig ako umamatay. Muna yung Eagles? No, Kita ka ni sista? kita man. Ihap ako ni Eagles ang abtang ron.
Igod kita no? Bagus na nun. Dila ka na ikaw sa pareta. Arita sa Queen. Ako ng Queen, nindot. Sweet talaga Queen. Oh, sige ito ko ng Queen. Kailan ka singer sa Queen? Oh, Freddie Mercury. Ha? Freddie Mercury. Kailan juga ka? Kailan? Kailan ka sa Igsoon? Dada sa Exxon? Oh, si Freddie Mercury. Na Igsoon si Freddie Mercury. Kinsa man? Si Rose Pharmacy. Ay, kung ina ka ng 360, pag gumangko na nila. Okay, bigyan na. Queen! Gusto kami now? Ako. Ayaw o pre-pre! Ayaw o pre-pre! Ayaw ko ng pre kay gikukot ko sa akong asawa ng maldito. Ayaw o pre-pre! Hapdos ang auras niya, pre! Ikaw na, Ang sintihan, ako Queen. Mingaw. Mingaw? Slow. Ikaw lang pamilang tiyang mingaw sa Queen. Slow ko no. Okay. Ladies and gentlemen, the Queen! Queen sa siya! Ang manong naglulog! Queen sa siya! Ipangkat mo yun to! Okay. Dito mo Queen, oy. Queen, ito to? Ang Queen do, katong kanta na mingaw, katong Bohemian Rhapsody. Di na Bohemian Rhapsody. Sa, Bohemian Rhapsody. ang Rhapsody man. Kung saan ang apply? Apply. Bohemian apply. Ano yun? Bawsa. Bohemian Rhapsody. Okay lang ka. Is this a real life? Is this just fancy? Going your last night, don't skip from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. Bob, ang intro na mingaw. Nakipaw ko, anay. I miss the day when you were near to get me. Bodo, oy, di pagwinaw na imo ha. Ay, di ba sila ito? Di na mao. O pala ka, aray ka sa bandang oy, paglubad. Ano? Beatles! Ano doon ang Beatles, Clint? Ay ka na, Beatles! Religious song, kaminaw ba? When I find myself in time of pause, You never come to me, speaking a word of wisdom. Akin dyan, Sultian ka sa tanang kanta sa Beatles, mao sa na akong pinakapaboritong kanta nila. Ano sa? Kanang Let It Be. Una na ka. Nakagani ko yung binisaya ng Let It Be. Binisaya? Oo. Ay mayo, ako kanta sa English, niya imo binisaya. May paano? Oo ba? Pagkoros lang ko ha. Chorus ka dito. Oo. Okay, may kaya Let It Be, English version, popularized by Beatles, sing by song by Billy, Paul McCartney. O niya, revive ni mo. Ay. Bisayan version. Ano yan? When I find myself in time of troubles, Lady Gaga come to me, whisper a word of wisdom, let it be. Bisaya. Let her be, let her be, let her be, let her be. Gitabunan sa whisper, let her be. Nagsambot ang binisayain mo, ha? Bisaya bitaw to. Binisaya, kanang little B, binisaya din na. Ang English na yung little thing. Kanang whisper, binisaya din na. English gapur. Magklaruhay ka, binisaya tanan. Ang gibisay oh. Larga. Litrang B, litrang B, litrang B, litrang B. Kitap-tapan sa panty, litrang B. Sambot, ano na, oy. Pagkata niya, litrang B, uyawan niya ko. Ano kayawan mo ah? Pagkata na, uyawan ko, litrang B. Tabulas, whisper.
Litrang pig, tabulag, tapos banti. Huwag ako sa buti ay. Kung saan na litrang pig? Pakukang! Ano na, bukang na. Nay, kuwan, lay pante. Bilis mo pima. Ito, bila. Natagag man pakukang dito sa pante. Ano sa kabila? Diba? Litrang pig. Ay. Ay, abita may galas, utihan tapos dinoon, no? Among kanta 5 kasako. Yung first time pa man nila mo diri, among ikanta, karaan, bago, pero sutihan tapos dinoon, kaming dos kompanyeros, doon nami ikasulti. Mahalak ni mi bayran, basta nyo lang pakpakan. Kadit lang. Anong namakpakman mo? Di mo mamayad? Kaya nga lang siya napakpaki, ako mayroon lang ko niya.